muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng mango float sandwich. And here are the following ingredients. Kakailanganin natin ng tray. Then, ilalatag natin itong graham crackers. Kailangan. Yung may pinakaharap niya, ito, sa pailalim. Depende sa dami na gusto nyo gawin. Then, yung ating mango ice cream, tingnan nyo na lang ang link sa description box, itong aking homemade mango ice cream. Kailangan soften na siya para madali siyang i-spread out. Depende sa inyo kung gaano kakapal na ice cream ang gusto nyong gawin. And using a spatula, ipa-flatten lang natin yung ice cream. Kaya kailangan malambot na ito para madali itong i-spread. Na-level na natin yung ice cream. Then, maglalagay tayo ng mango tidbits. Para may bite ng mango ng ating sandwich. Kung nandito kayo sa UK, mahirap hanapin ang manggang hinog. Merong nabibili sa grocery na ganito na, nakakat na siya. Pwede nyo lang gamitin yun. Meron akong spare na graham, crushed graham dito. Lagay ko lang. Optional lang ito. Then, lastly, itong ating remaining na graham crackers, babalutin lang natin. Papatong natin sa ibabaw para maging sandwich. Then, tatakpan lang natin to. Ilalagay natin to sa freezer. Leave natin overnight bago natin i-serve. Yan. After natin ma-freeze overnight sa freezer itong ating mango float sandwich, pwede na ito. Iwain na natin. Bali ito, nilabas ko na siya, mga 30 minutes na siyang naka-tow para hindi siya talagang matigas. Madali siyang hiwain. Depende na lang din sa weather ng inyong temperature kasi medyo malamig ngayon kaya 30 minutes ko siyang tinow. Optional lang to. Pwede namang wala na. Serve natin with whipped cream on top and itong chocolate syrup. And this one is ready for serving. Ito na ang ating mango float ice cream. Tamang-tama ngayong summer. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.